For almost 2 years, simula nung Season 10 to Season 13, nanatiling nasa lowest seed ang TNC Pro Team. A lot of brainstorming, trial and error, and paghanap ng mga tamang piyesa so the phoenix may rise from the ashes. But for some reason, medyo kinukulang sila. Yung tipong andoon na pero nabibitawan pa nila. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa iyo yung 3 essential traits na sa tingin ko dapat magamay ng TNC para maka-breakthrough sila sa current standings nila. Number 1, mastering the basics. Hindi po master the basics iba po yun. Well, kidding aside, it's about mastery ng mga basic fundamentals how to win or to gain an advantage. Once kasi palagi ka naglalaro, may mga nadidiscover ka outside of micro, macro, or meta na makakatulong in-game para makakuha ka ng kalamangan. For example, dito sa Game 3 against Bren, one of the basics sa MLBB is yung pagbasa ng mapa and understanding saan papunta yung hero and predicting yung trajectory ng rotation nila. And kung titignan mo rito, focus tayo sa movement ng Tirisla. So kung i-assume natin sa perspective ng Tirisla, magkakaroon siya ng vision sa Lilia and then eventually magkaka-vision siya sa Alpha. So kung observation-wise, may vision ka sa dalawang hero na ito, patay yung isa, and then wala kang vision sa roam, especially, and I deeply emphasize, yung katapat mong XP. So looking at the movement ng Lilia, dahil siya yung nag-clear ng lane ng Phobius, dapat i-expect ng Tirisla na anywhere dito lalabas yung Phobius. Kasi alangan naman mag-rotate si Flap sa bottom lane, knowing may nag-clear na nung lane niya, diba? And then boom, ayun nga, nagpakita yung Phobius sa top lane. So by understanding the basics, alam mong matagal mag-rotate sa bottom lane yung Phobius. Therefore, if your heads, dapat nakabantay ka sa galaw ng Phobius kasi yun yung magdidikta paano makakakuha ng advantage yung Tirisla sa kung paano gagalaw yung katapat niyang XP. So around this moment, ayun, nagpakita yung Phobius sa mid. Ngayon, dapat nakatingin na rito yung Tirisla sa movement ni Flap TZ kasi dahil nakita niya kanina na asa top lane yung Phobius, dalawa ruta niyan. Either babalik sa top yan or babalik sa lane niya. So upon clearing, may kita natin na mahuhuli yung Zask and thankfully makakatakas siya. Ngayon, check mo yung galaw ng Phobius. Ayun dumaan sa mid bush and may kita mo pabalik na yung Lilia sa mid. So if you're in the shoes of heads, anong pwede mong makonclude sa ganun ng galaw sa mapa? Hindi ba magiging libre yung bottom lane? So instead of moving this passively, why not daan ka dito and try to cut the lane? Though I will understand kasi low si Lancy and wala magde-defend ng mid pero andun naman si Kaizen. So it's actually unnecessary na mag-rotate ka pa sa mid to defend. Though okay lang din ginawa nila para matulungan maklear yung mid kasi low ngayon Zask. However, ito yung moment of truth. Nagpakita na yung Phobius, which should be expected kasi nakita na natin yung movement niya in the first place. So doon papasok yung basic ng trading na dahil may gank na nangyayari sa top and almost 4 heroes yung nag-commit, why not go for the split push sa baba total libre? However, looking at heads, I believe gusto niya atang tumulong sa top which si Few with his veterancy, Zenonia yung Tirisla. Thus, nagkaroon ng gank sa top lane nang walang bawi yung TNC. Nakikita mo yung mastery ng basics? Though justifiable naman yung galaw ni Heads, but what if dito pa lang, dahil na-anticipate mo na ganun galaw ni Flap TZ, expect mo dadaan sa top yun. So why not go for the split push to even the gank sa top lane? Diba? I'm not saying mali sila, no. Pero pinapakita ko lang sa'yo yung consequence of their decision. Because of those movement by their XP laner, wala silang bawi na nakuha sa gank ng ginawa ng Bren. Number 2, consistency. In all honesty, kaya nilang pumalag like pro level yan mga lods. So they know how to win games effectively. For example dito sa game 2, it's not perfect pero alam nila paano mag-flow ng lanes. And together with the gold lead, kaya nilang tapusin ito and may hirapan mag-defend ng Falcons AP Bren kasi all 3 lanes naka-flow ng maayos. And kung titingnan mo yung time at 1740, darating yung next na minion wave. However, dahil maayos yung pagkaka-flow ng TNC Pro Team, maagang makakapasok yung minions and lord nila even before mag-respawn yung minions ng Bren. Anong ibig sabihin nun? Libre makakapasok yung minions and lord sa base ng Bren kasi walang minion wave ang side nila para pigilan yung galaw ng minions ng TNC. Thus, hindi takot mag-dive yung TNC kasi dalawa yung atopagin ng Bren. I-clear yung lord
tapos pigilan yung force team fight ng TNC. Pero dahil sa 1740 pa darating yung minion wave ng Bren, tinake advantage ito ng TNC to simply end the game. Kita mo, kaya naman nilang manalo. It's just that kailangan consistent sila sa mga ganun na performance. So dapat gamay nila yung basics. Dapat consistent. But number 3 is what I think is the most crucial, kasi kung gusto talaga ng TNC makaahon sa estado nila ngayon, dapat gawin nila yung number 3, which is avoid careless mistakes. Ano ibig sabihin nun? Bigyan kita ng example. Seryosong tinanong sa'yo, 1 plus 1. Bigla mong sinagot with confidence, 11 my man. Patay, ayun lang. So nakuha mo, it may not be the best example, but careless mistakes are those mistakes na 100% alam mo naman talaga yung sagot, pero nagkakamali ka pa rin. It may sound contradicting, but Game 1 of TNC versus Bren demonstrates what I think is a careless mistake, which I believe nakita mo rin yan, yung minions ng Bren, yung tumapos sa game ng TNC. Pero kung babalikan natin a few seconds bago mangyari ito, it's around this moment. Tingnan mo malapit nang makuha ng Bren yung Lord, yung core ng TNC as a top, and then nakapush yung lane sa bottom. If you look at this scenario in the most simplest way, hindi na makukuha ng TNC yung Lord kasi as a top yung core nila, so might as well bigay na lang yung Lord tapos clear na lang yung bottom. Like basically yun yung first and only option, right? Pero what happened? Not only wala nang back, pero lumaban pa sila. Like, siguro lumaban sila kasi as a top lane si Kaizen, so they want a split push. However, that will only work kung maayos yung minion wave management nila. But for some reason, ni isang player ng TNC walang nakapansin na naka-flow yung minion sa bottom lane. Kasi sa side ng Bren, Q was ready to clear yung lane nila na naka-push. Ayun siya pero sa TNC, walang nang recall, ni isa. Shock yung analysis. I'm not the player nor the coach, so mahirap sabihin kung itong tatlong traits ba yung dapat na magamay ng TNC for them to break through, because at the end of the day, siya naman naglalaro, hindi ako. But I believe these 3 are crucial kasi ito yung matagal nang naka-integrate sa mga top tier teams natin, kaya maganda yung standings nila. Well, kung usapang basics, pwede mong i-check itong video na ito kung saan nagbigay ako ng mga 8 small details na pwede mong malaman para maging consistent ka sa pag-master ng mga basics and to avoid any careless mistakes. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Ang place. Let's go.